Kayo ho ba ay kumusta na? Sana kayo ay nasa mabuting kalagayan. Kung kami ang inyong tatanungin ay aray kami gagaod na naman. Kami sadyang hindi na matalay sa aming basaysay kaya naman aring si Mia ay nagpapaalam na uli sa kanyang nana. gayan ho kasweet ang maglola. Kami ho ay pupunta sa West Virginia Fashion Week at syempre kayo aming isasama sa aming biyahe. Bago kami sumabak sa mahaba-habang lakbayan ay kami dumaan muna din sa isa naming bahay at dyan ay meron kaming garage. At dinin namin ni iwanan ang truck parts na kanyang nabili. Kami ay magbabawas muna ng load ng hindi mabigat ang aming alagag. Kahira pala ng pakanang arinimat ako naman ibot balat ay ako'y pinagbuhat ng garne napa tuloy ako, siguro i-kailangan talaga naming mag-anak ng lalaki nang kami may katulong sa buhatain Ngayon idumericho na kami sa aming biyahe at kami nakarating na sa Kentucky side. Kami dumaan muna sa Mexican restaurant at bumili kami ng pagkain. Aray ang aming in-order, ang tawag dyan ay fajita. Yan i-mixture ng mga karne at gulay kasama na ang yellow rice na aking paborito. At lahat ng yan ay ibabalot natin sa tortilla shell. Ayan ang itsura, parang malambot na lumpia at yan ay madaling kainin sa biyahe. Sarap na sarap ang aming mia sa Mexican fajita. At ako naman ay ayos laang na walang tortilla, ginawa ko na laang na ulam ang karne sa aking yellow rice ikaw ay tingnan nyo naman ang itsura kaw, napakaligaya at halatang halatang busog sa kanin. Pero iba naman ang ating usapan, alam nyo ba na ako'y aliw na aliw kapag kami nabiyahe at talagang ako'y nare-relax sa magagandang view. jahong sa ka, sarap pagmasdan ng nature at ng mga puno. At para ho sa akin, this is very therapeutic and anti-stress. Maliban na hulaan kung may heavy traffic at tagas polusyon ang paligid, ibang usapan na ho yan. After 5 hours, tayo ay nakarating na sa West Virginia. Ang pansin ko sa lugar na 'ari ay sila ay maraming bulubundukin. Kaya ang bansag sa West Virginia ay Mountain State. Kami ay dumaan din sa town kung saan naroon ang aming nirent na Airbnb. At kami nga ho ay nakarating na din eh. Ang kagandahan sa Airbnb ay nirerentahan mo ang buong bahay kaya ikaw ay mayroong privacy, hindi kagaya sa hotel. Basta bago kayo magrenta ay inyo munang i-check iche ang reviews para kayo ay hindi ma-scam. At ari ang bumungad sa amin sa loob, napakalawak at napakalinis. At si Mia ay na-excite dahil pakiramdam niya ay kami ay may bagong bahay din sa West Virginia niya at kami ay titira din eh sa loob ng tatlong araw. Ari ay binayaran namin ng $340 for 3 days. Meron silang tatlong bedroom. Kaya kung kami nagtitipid ay pwede kaming makishare sa isa pang pamilya at kami maghahati-hati na laang ng bayad. Pagkatapos naming mamahinga ng kaunti ay kami dumiretso na sa hotel ni Ate Inday Bisaya Chua at Miss G, ang aming mga designers na inyo ring nakita sa New York Fashion Week noong February at ari ang itsura ng kanilang hotel. Ang pagkaganda ng inilalakad ni Mia at Shaho ay super excited at kanyang mamimit uli ang kanyang mga kaibigang film na nagmula pa sa iba't ibang states sa Amerika. Kami inamang ha sa itsura ng loob, ngayon lang kami nakakita ng hotel na Garnica Bonga. Ang tawag din ay eh, Embassy Suites at dinirin rin gaganapin bukas ang kanilang fashion show. Dahil si Ate Inday ay nasa 5th floor kaya kami ay sumakay sa elevator na transparent. Buti na lang la at si Mia ay hindi nalulula sa sobrang taas na re. Ay hindi na namin tinanong ang room number. Sinunda na lang la namin ang amoy ng Filipino food at alam na namin kung nasaan si Ate Inday. Charot! Si Ate Inday ho ay master kusinera kaya siya ay laging may dalang pagkain na siyang kanyang ipinapakain sa kanyang mga model. Kami ay kanyang alagang alaga. Naandin na ang mga model at sila ay nagpifitting na ng mga damit. Si Mia ay tuwang-tuwa at kanyang nakita si Ate Roxy. At ako rin ay natutuwa dahil naandini eh, ang aking mga amiga. Kaya si Mia ay palaging excited kapag may gardening event at kanyang nakakabanding ang kanyang mga friends. At ni Ren si Nanay Ging at Marites sa Florida. Ay sadyahong kainamang saya kapag nagkasama-sama ang mga Pilipina din sa Amerika. Pagkatapos namin mag-fitting ay kami nag-practice na ng aming paglakad. Hindi muna namin ipapakita ang itsura ng aming mga gan at yung isurprise namin sa inyo. Nang kayo'y makurious at ng inyong abangan sa aming mga susunod na mga video. Pero sadyang ako'y napaibig sa itsura ng damit ni Mia at siya'y nagmukhang manika na Princess Sarah. Kasali rin din eh si Poging Kulot na isa ring kid vlogger na mula sa Ohio. At ari na nga humataw na si Ining. Ari nga ho pala ang pambataw ng Batangas ang ina ni Mia na kainamang ligalayg. Ika naman ang matatanda ay kainamang arte ng babaysot na aray pagkatapos namin mag-practice ay kami nag-banding na uli. O oh, ayan, flex ko muna ang aking mga beautiful Filipina friends. Mga morena at pang-international ang kagandahan. Proud to be Pinay. Kaya naman ang mga afam ay sa amin nagkakandara pa. Hava ng hair, abot hanggang lupa at nananampal ng mga inggitera. Charot. are na ang mga sinasabi kong mga afam ang aming mga asa-asawa. Sila ho ay dinin na tumambay sa labas at sila raw ay naiingayan sa amin. Dahil kami nagutom, kami ikumain muna, buti na lang at meron silang hawot at sapsap. Ako'y matagal nang hindi nakakain ng garne at wala naman na sa Tennessee, kaya naman ngayon ay siyang aking lalantakan. Ay kainamang sarap, kulang na lang ang isuka na may sile. Ako'y mapaparamay ang kain ng kanin. Kaya kinabukasan, kapag ako'y nag-fashion show, ay di ako'y bundat. Ay paaanhan ay nakakamis ang garneng klasing pagkain. At aray nagpapaalaala ng aking simpleng buhay sa probinsya. Abay si Mia, ay hindi pwedeng hindi pa kakainin at yan ipaborito niyan. Tingnan niyo naman ang dalawang tisay na arey at pinapak na ang sapsap. -sap. Hindi maitatagaw ang dugong pinay na nananalaytay. Pagkatapos namin magpakabusog ay kami uuwi muna para mag beauty rest. Daladala ni Boy Hawot ang aming mga damit. Kagawa po naman ng aking mister ay nagmukhang basurero sa bitbit -bit na arey Talagang si Mat ay walang arte, masuportahan la ang kami. Pag uwi namin sa Airbnb ay tambak ang mga laruan na ibinigay ng pamilya ni Poging Kulot kay Mia. At kami naman ay binigyan din ng mani na siyang aming kinokote habang kami nanonood ng TV. Sadyang kami imahal na mahal ng aming mga kaibigan. Kami ay natutuwa dahil habang kami ay ay lumalawak ang aming circle of friends. At tumadami ang nagiging parte ng aming pamilya at kayo'y kasama na rin doon. Kaya naman kayo aming pinapasalamatan dahil kayo naging parte na ng aming buhay. Ay siya hanggang din ang at ako'y magnanakaw muna ng halik kay Matt habang si Mia hindi nakatingin. Alam niyo naman yan ang pagkaarte. Basta ho inyong aabangan ang aming fashion show at inyong susuportahan ang mga Pinoy din sa Amerika. Thank you for watching!